Sa patuloy na pag-iikot ng Anti-Red Tape Authority o ATA sa iba't ibang panig ng bansa para sa inisyatibong Ease of Doing Business ng ahensya, patuloy rin na ang mga aktibidad nito gaya ng paglulunsad ng mga electronic business one-stop shop o e boss sa mga munisipalidad, lalawigan at lungsod sa bansa. Ito ay upang mapabuti ang serbisyo ng gobyerno patungkol sa pagnenegosyo at kaugnay na usapin. Isa sa mga nais maabot ng ARTA ay ang mapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Sa isang pagtitipon ng Malaysia Chamber of Commerce and Industries Philippines Incorporated nitong Martes, isa sa mga panauhing pandangal si ARTA Director General Ernesto Perez. Sa kanyang naging talumpati sa kaganapan, sinabi nito ang mga hanga pangangari ng ata na nakabatay sa layunin ng Administrasyong Marcos. The directive of the President is always about streamlining and digitalization of government processes in order to promote bureaucratic efficiency as one of his eight-point socioeconomic agenda. We have proven that the best way to fight red tape and corruption is for all government services and processes to be streamlined and digitalized. Kasabay ng kaganapan ay binanggit din ni Perez na bukod sa magandang relasyon ng Malaysia at Pilipinas, ang naturang bansa ay maaasahan. Kaya naman minimithin ng ARTA ang mas maigting pa na kolaborasyon sa pagitan ng dalawang panig. Bukod sa mga ibos, e ay ilan pa sa mga programa at proyektong itinataguyod ng ARTA ay ang Competitiveness Dashboard na kamakailang inilunsad nitong ika na anibersaryo ng pagkakatatag ng ahensya. Layon ng dashboard na ito na mamonitor at masubaybayan ang pag-unlad ng iba't ibang aspeto ng competitiveness ng bansa. Sa pamamagitan din ito, Madali nilang matutukoy kung paano pa mapapabuti ang industriya ng negosyo, gayon din ang mga serbisyong ibinibigay para sa mga mamamayan. Sa kasalukuyan, nasa humigit kumulang 50 local government units o LGUs na ang mayroong ibos e sa bansa one-fourth ng target na dalawang daang LGUs ng ARTA para sa taong ito. Ang pinakahuling napuntahan ng ARTA na naglunsad ng Ibo sa yang Ormoc City at Palompon City sa probinsya ng Leyte. Princess Castro naguulat para sa One Media Network.